Ing inin ni, mani kong balay. Ano gud akong kwarto pati na kong datua. This is where I am. I'm telling you, this is my room. Ang pagkaknindot, mapay CR na ko dire. Tatanawan mo, CR na ko. Ing inin ni, ano kong CR? Kanindot sa kong CR. Therefore, ito lang ang masabi ko. Pagkayaman ng Pangulo. Tingnan mo naman. Lagyanan ko ng ano. Diyan ako mag-inom ng tubig. Ito yung, dito ko ilagay yung sinigang ko. At saka magsabaw ako dito. Ito naman, tingnan mo naman. I am telling everyone, napakaganda ng bowl ko. Usay dito. Dito ako mag-inom ng tubig. Limpyo kayo ni. Napagi ing-inin ni. Napagi pahangin-hangin. Tistingan ko ni. Saksak ko ni. Try na to kung mo-blower ba gini sa kong now. Kung di ni mo-blower, potbolo na kong nakuha na ni. Butang ni. Ing-inin ni. Bakit siya? Ing-inin ni. Muandar din ni. Mo ni ko ang CR na ko. Tingnin duta. Oh. Taka niya na. Ing-inin ni. I am telling everyone. I have a lot of asset. Oh, ang ganda ng aking CR. I am telling you, or watching right now, kung galitin, nagtour ako sa kwarto ko. Ito ang aking CR. Kasi diri po ko matulog. Kung CR mo rin nagkwarto. Ing-inini. Maguman na. Ito ko muna ko ang kuan. Ing-inini. Before I'm running for presidency, I already have it all. I have it. Tingnan niyo naman. Ing-inini. This is my room. I'm telling everyone for you to be able to see. You know, hindi talaga ako nagmalaki sa sarili ko. Ito talaga ang balay ko. And gusto kong ipaalam sa iba that this is really one of a kind room. Dali may kiniadto sa kong uyab. Dali na ko sa gipalingkod. Ang sabak sa kuha. Oo, nang kuranan. Ipalimpiyuhan na nako kay ninitalsik dire. Ing-inini. Ang awa na guning room nako. Kanindot ni ini. I am really having a good life with all of the things that I've done. For, of course, I deserve it. This is my TV. How are you, TV? Flat screen akong TV. Nawar ko din niyo. May aircon sa taas. Bukaging na lang ako. Mugahi na lang ko dito. Tungkol sa kabugnaw sa aircon. Ing-inini. Muluksyon ako. Ing-inini. Hello sa lahat ng tanaw ng video ko. Marami ang magtingin kasi masuya sila sa akin. Maraming salamat sa inyong. Ito ang kwarto ko. Napakaganda ng kwarto ko. Dito ako matulog. Tignan nyo naman. I am really blessed with all of the blessing. Because I am working so hard for the presidency. Of course, I'm having a good time. I already here in Jinsan. Did you see it? If I see it, I do it. Ado, do, do, ada, da, da. Ing-inini. Natur na mo.
Ugma na putpuhon mga ligo kog swimming pool. Ako dire, batog na ko. Pating nindutas kong 4 pang dato.